Rating ko sa edad na ito, kaya patuloy mo sana po akong subaybayan. Alang-alang sa aking mga pamilya, Lord. Thank you. Salamat anak kung ikaw man lang nagbigay ito. Very much thank you. Thank you. Nasurpresa mo ako. Yan.
Darindag mo bakla. Oh, sige. Okay, harap kayong dalawa. Lakasan natin, pakinggan natin ang message. Okay. To my dearest tatay, papa, daddy ng mga apo mo. It's your special day and I just want to greet you a happy birthday. Kahit na malayo ako, damhin nyo lagi ang pagmamahal ko sa inyo. Hi pa! I hope na surprise mo ngayon, hapon na ito. Lagi mo iisipin, nandito lang ako lagi. Sabi ko naman na ako na din muna ang bahala, basta ingatan nyo lang mga sarili ninyo. Kayo ni Mama. Sangsangin ni Mama niya. I wish, natoy, tayo po kami. Wish ko ay bigyan ko kayo ng 100 years na taon para ma-experience nyo pang magandang buhay na kasama kami lahat. Sana gabayan kayo lagi ng walang mangyari sa inyong masama. Mas di ba man-excited mga masangsangin? Salamat pa kasi kahit nasa malayo ako, dama ko pa rin pagmamahal ninyo sa aking pamilya. Dahil kami pinapabayaan. Hindi kayo napapagod sa lahat ng gawain bahay, lalo na sa mga aso kong sila Luna. Thank you. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong itaas dahil hindi nyo kayo pinapabayaan. Huwag lang masyadong matigas ang ulo, lalo na pag mainit sa labas. Ilulusubin nyo pa. Hindi naman kayo si Superman na sobrang lakas para kayanin nyo lahat ng gawain dyan. Pero ganun pa din, salamat tayo sa Panginoon. And I pray always na ilayo kayo sa tayong lahat sa kapahamakan. At lalo na sa mga sakit, lalo na kayo ni Mama. Pasalamat tayo dahil nadagdagan na naman ang taon mo sa araw na ito. Sobrang blessings iyon para sa atin lahat. Inay, ayot kayo launay pa. Nandito lang ako palagi. Sabi lang kayo ng hinanakit ninyo at ako ang bahala. Lagi lang tayo mag-pray kay Lord para tumagal pa at tumagal pa tayo at walang mangyari sa atin lahat. Love you always pa and see you all soon. Big ka palagi ng family at MX mo. Enjoy your day pa with the family. I love you so much always and forever. Nga pala yung ibang pera dyan sa bouquet, flower mo, ikaw na bahala sa bills dyan. Hindi naman lumalaki. Alam ko na. Okay. Ayan, wait. Thank you, anak. Thank you. Okay. Tibak na. Ate, andyan na po kayo. Ano pong message nyo sa inyong papa? Sana bawas-bawasan niya yung mga bisyo niya. Stay healthy, stay kind. More blessing. Narinig nyo tayo, no more Yossi. Okay, si Mother. Mother dear. Thank you anak sa pagmamahal mo sa amin, mga magulang mo. Maraming salamat. Lagi kang nandyan para sa amin. Hindi mo kami pinapabayaan. Lalo na ako na may sakit. Maraming salamat anak. Lagi mo kaming maraming salamat sa mga pagmamahal mo sa amin. Ayan. Okay, ibang kapatid. Anak. Ibang anak. O, doon tayo. Harap ka dito, ate. Ate yan. Hi. Baka mayroon na. Basta ano lang po, bawal na sana yung yosi-yosi, ang sigarilyo, tapos good health lang po, longer life. Ayan. Natin! Naka-vlog! Puro sila girl. Walang sabi. Stay healthy lang pa. Happy birthday. Okay na po? Awat ang message niya. Ria May. Saan po? Asan na? Ria May! Si Nico. Si Balong na lang, si Balong. Ria May! Si Balong. Message mo daw. Message ka daw, Bile. Kasama ko sa'yo. Nakakartak na eh. Nakakartak na eh. Agawit ka ka nun. Message mo daw, message mo. Message mo daw. Oo. Happy birthday! Wish you all the best and good birthdays to come. I love you. Ayan. Yay! Ikaw. Oh,
pang red horse. Ay, Nico. Kasi nakalikod ako kanina. Basta na, wish mo na kay papa mo. Abulo. Halina. Hindi pala abulo. Maraming abulo ito. Thank you, ha. Si Nico. Harap dito, kuya. Gunad ka kinanayong. Thank you. Gadol kayo niya. Okay. So, dito tayo, tay. Dito po tayo at tayo ay ito po. O, tatay, ano po ang yung message kay Jai? Ayan. Anak, sana nasa mabuti kang kalagayan dyan at kami naman dito, okay lang din kami. Tungkol naman sa aking kalusugan, mas malakas pa ko sa kabayo, anak. Kaya huwag ka lang mag-alala sa amin dito. Salamat sa mga biyaya na naibibigay mo sa amin dahil ikaw lang ang talagang nandyan na nakakatulong sa amin. Kaya napakalaking salamat ko sa iyo, anak. Mag-ingat ka dyan, anak, ha. Mag-ingat ka dyan. Thank you, anak, ha. Itong binigay mo sa akin. Ayan. So, tatay, magpapakilala na po ako. In behalf of Edmonton's Flower Shop and Party Needs, thank you kay Jai, all the way from Kingdom of Saudi Arabia. Ayan!